pumasok na siya. The sun is up, it's a beautiful day. Night will be as bright as the sun. Dapat ito pa para walang Ano? shadow. Yan may shadow. Hindi Mag-unboxing tayo ng ano itong tawag asawa ko? Mag-unboxing po tayo ng Himalayan salt lamp. Yan. Nakalagay lang dyan kasi Italiano. Profuma di beneficiare la tua casa. Lampada e cristalli di sali. Magic lamp. Himalayan salt lamp. Mag-unboxing tayo. Maganda yung benefits niyan. Di ba, asaw ko? Mabango ba? Wow, ang benefits niya. Helps with allergies and asthma. Deodorize your home. Stop cough. Reduce electromagnetic radiation. Increase energy. Better quality sleep. Enhance concentration. Environmentally friendly. Friendly. Bali may ilaw siya. Wow, so exciting. 2.5 kilos. 2.5 kilos lang pala yan. Pero ang laki Diba? Meron siyang May ilaw siya. Hindi ilaw. Lagayan ng mga Yung pabango. pabango. Ayan pwede siyang lagyan ng ayan. Ano ba yan sa English? Essence. Karga. Essence Yan. sa italia. Pwede siyang lagyan ng mga pabango. Ito naman, essence profumata. Ito naman siya. Diba? I-try natin ngayon. Asin nga siya. Asin. Ang likot naman ng camera ko. Maalat to. Maalat. Wow. May ilaw siya. Ay, ganyan pala pag may ilaw. Patay ang ilaw. Tapos ang ilaw. Ayan. Wow, kabelo. Pinalakas mo yung ilaw. Parang niya. ito siya Yan pwedeng pahinain yung ilaw. Yan Pag gusto mo yung medyo maputi lang. Medyo Pag gusto mo malakas yung ilaw. Yan. Yan siya. Yan. Wow, kabelo. Lampshade siya. Lang siya pa ilawin. Ang galing, diba? Pwede na. Pwedeng pahinaan siya. Ayan, dim lamp lang. Yan. Yung pinakamalakas niyang ilaw, yan. Pero pagkapahina, ganito lang. Dahan-dahan. Ayan. Dahan-dahan. Ayan. Yan, para siyang baga lang. Yan. Yan. Wow. Ayan. Ayan. Pero pag pinalakas mo siya, malinaw din. Ayan. Okay na. Hindi pa ito po. Lagay na. Kabelo. Palayin ko muna. Parang ilan yung nabon. Ba't ka po ito lang yung beat? Kabelo. Meron pala siyang yung dimmer. Dimmer asaw ko. Pwedeng hinaan. Try natin ganito po. Ayan, try pala ba. Off and on. Ayan siya. Ayan. Itong on. Pwedeng lakasan. Tapos
Ayan naman, yung mahinang mahina. Ayan. Pag malakas, ayan siya. Tapos pag pwedeng hinaan, ayan. Tapos off lang, yan. Meron namang ano, ayan siya. Pag natutulog kami, ganito lang siya. Ganun. Parang ano, nakaka-relax matulog. Mahimbing ang tulog. Ayan. Maraming salamat po. Thank you for watching and God bless. Bye! Ang nilalagay namin. Tapos ito nilalagay din po namin sa Himalayan salt. Ayan. Tapos ito nilalagay din namin. Ito po yung yung pag nagluluto kami, ayan, para mabango siya. Tapos kapag nasa kwarto naman kami, ito yung eucalyptus. Ito po siya. Pang kwarto namin kasi napakabango, parang ano siya, Vicks. Ayan. Pag mainit po yan, nausok talaga siya. Nausok. Ayan. Hintay natin makita sa camera. Wait lang. Ayan. Itatap natin ito naman. Tapos, ayan. Ipakita. Ayan. Drop na tayo ng konti. Isang drop. Tapos, yun, patak. Ang bango. Hindi siya masyadong ano. Itong matapang eucalyptus. Ubos na nga lang kasi ano, tuwing gabi nilalagay namin. Hindi naman laging gabi-gabi. Pag gusto ko lang makaamoy ng parang Vicks. Ayun po siya. Ayan. Ito yung gusto ko kaya madali maubos itong eucalyptus. Ayan siya. Ang tawag dito ay intensive. Anong tawag yan? Essence. Ayan. Essence. Essenso sa Italia. Essenso. Ito naman, Essenza Profumata. Ito naman gusto ng ano nito kanina. Yun lang, oh. Yan, nausok na siya. Nausok na siya dahil ano,